Hello everyone! My name is Carla Q and I'm back for another video. So today, ang gagawin ko ay tuturuan ko kayo paano magkulot gamit ang plancha. But today, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano ko ginagawa sa sarili ko. Next time, meron akong model. I promise. So first off, syempre you have to section your hair. I'll just section above my ear kasi manipis na yung foot. Nag-prep lang ako ng hair gamit tong wave spray. I just sprayed it all over my hair, just like this. Isang spray na lang kasi nagawa ko siya kasi hindi ko lang na-film. I'm using the GHT Platinum Plus. Ang common mistake sa mga girls ay yung direction ng curls nila. Isang direction lang yung ginagawa nilang curls. Yun talaga yung pagkakamali ng ibang girls kasi hindi siya nagmumukhang natural kapag gano'n. Or, well, hindi naman talaga mukhang natural kapag kinulot mo yung buhok mo. Pero, hindi siya mas effortless tingnan. Pag isang direction lang yung curl, usually, Hollywood waves yun. Or it's more of a glam look. So, kapag gusto mo yung pang, you know, everyday lang, pang OOTD lang, ganyan. You should always do it away from your face. So, itong side na to, yung curl mo is pa ganun. Papapunta sa likod. So, I usually just take about an inch of hair. There. Pag twist mo, palayo rin sa mukha mo. I keep my iron vertical para mas mahaba yung curls na nagagawa niya. Mas maganda rin kung magpa-practice kayo nang hindi pa mainit yung flat iron niya. Para hindi naman masunog agad yung hair niya, diba? Let's do this. Flip your hair with a flat iron. Twist it away from your face. And then just get the hair again. And then slide. Mission failed. We'll get them next time. So it usually just slides, pero kasi sobrang dulas nitong flat iron nito. But because of the wave spray, medyo nagkaroon ng grit yung hair ko. So, medyo nahirapan siyang mag-slide. In-iron ko lang siya na isang beses para medyo mas smooth siya. Just clip your hair, twist it some more, get the hair, and slide. Yes! Ayan, nakita, diba mas smooth na yung pagbagsak niya. Yung pag-slide niya. Next one. Ay, yung iba, nahihirapan sa likod. Nahihirapan sa likod ng hair nila. Actually, ang kailangan nila naman gawin, ay ilagay nyo lang yung hair nyo sa harap. Again, clip the hair, twist, get your hair, and then slide. There. Let's go to the other side. Lagay mo natin siya sa likod. Okay, dito na tayo sa side na to. So again, away from your face. But this time, I'll be twisting to the right. Kasi kanina, ang ginagawang twist to the left. So ngayon naman, to the right naman yung twist ko. To my right. Okay. So again, just one time. The hair, twist it to the right. Get the hair, and slide. Yes! Or pwede rin naman, another way to do it is keeping it on your right hand, pero pababa na yung flat iron. So, ganito na yung hawak mo, hindi na pa ganito. Yes! So, how to do it? Keep it like this. And just twist it still away from your face. Hawak ko lang yung hair. And then slide. And vertical pa rin yung hawak ko sa flat iron. Para mahaba pa rin yung magawa ng waves.
See? You see? Fast forward. So we're on to our last section. Okay. So for this, kakatiin ko na siya sa kung anong side gusto ko. So mag-part. So kapag ka nandito tayo sa front ng face, make sure na yung curl nyo hindi nagsa-start ng sobrang taas. Another common mistake sa mga girls. Kino-curl nyo from the root. So, pagdating dun sa harap, ang taas ng curl nyo. So, mas nag-frame yung face kapag ka nagsa-start siya dito sa may kung saan nyo nilalagay yung contour nyo. Parang dito. Diyan ko siya sinastart. Or kapag ka medyo mas round face ka, mas gusto mo na medyo mas slim yung face. Start mo sa may jaw. Ayan, tulad nito. Ayan. Sa jaw. Okay, so let's just smooth it. And then, starting from your jawline. Diba? Ayan. And then slide. There. Importante din na kapag kina-curl yung hair niya, wag masyadong mabilis mag-slide pababa. kasi hindi siya pupulot ng maganda. So, hayaan mo lang muna siya mag-cool down. Magsuslow mo nga ako ng pag-curl ko dito sa side na. In 3, 2, 1. So, ito na yung kinalabasan ng ating curls. Pero hindi ko pa nasusuklay ito. So, I just have my detangling brush. I'll use my hairspray. Just a little bit of hairspray. Spray it lang. Kasi itong side na to yung mas nag-cool na yung side na to. So, I'll just
then, brush. There. Ayan. There. And then, yung kabilang side, spray it also. And brush it out. There. There you go. And that is our soft wigs. Using a flat iron. There you go! So, kung nagustuhan nyo tong look na to and gusto nyo pang matuto ng iba pang looks na kaya nyo gawin on your own and also for your client, subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify ka kapag meron akong bagong video. Give this video a thumbs up and also comment na rin kung ano yung mga looks na gusto nyo makita. And I'll see you soon! Bye!